Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas. Intabuya en dagiti naalas ken napintas, kanintarik na en da sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumnge ka nagsurat iti da ito yung programa. Apakay tampukan kadag iti pakastritaan ti biyag kanayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biyag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biyag. Dear Manong Nemi, Nembag nga bigat yung aming nga sangapada, anyaman nga oras, kanal daw itayan nyo ita, nembag nga oras kada kaya nga sangapada. Manipod ito'y Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio, ang masarakan iti Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines, at ito'y nga sumangbay manen ti programa. Dear Manong Nemi, kada ito ni pagayam nyo ni Manong yung Nemi Ruiz, kung magkablaw tinimbag nga aldaw, kada kayami nga sangapada, please share this program, papagayam ni, please share this program. Kaya padaanan nyo ti pagkasalitaan ni Karing. Asin no, dagiti dagsanggasat kan nagasat nga adda iti abroad nga nagtrabaho, kaya dagiti nabati diti Pilipinas, wano sa dinuman tinakabatsyanda. Ayan, nadugit pakasaknan, kada dagiti OFWs nga pagkasalitaan, padaanan nyo. Sagudahin nga ruti surat ni pagayam te nga Karing. Dear Manong Nemi, kunada Manong Nemi nga madikano iti agap-apal. Madikano tinaapal. Kasta nga ta. Ngam sang gadi nga ti panagapal kat pasat ti bihag. Tapno amom apanunuten. No anya deta nga apalam kat kayat mong apatauden. No kitahan ti taglawlaw Manong Nemi kat may gidyat ti kasasaad ti bihag. Apalan tayo. Dagiti addaan iti napintas nga balay, a kompleto talikamen, apalan tayo, dagiti napipintas ti arwaten na, ken kompleto ti alahas na, apalan tayo Manong Nemi, dagiti addalugan na, dakutsena, apalan tayo, dagiti naimas ti sidsidaenda, apalan tayo Manong Nemi, dagiti napintas ti trabaho da, nga makaigam da iti adu a kwarta, adda nakabangko a kwartada, nga kautenda in case of emergency, apalan tayo Manong Nemi, digiti makitkita tayo nga mapanagpaspasyar, kada giti pimintas nga lugar. At tayo nakaragragsak da. Kompleto da. Kaslaawan ti problema da. Siyak amok ti umapal. Kaya't kung met Manong Nemi ti mandaan, ngam kasano. Idagbasbasak iti college, nanubyok ni Densyo. Umapabalak na ta. Dagitay mangmangig kong istorya, dagiti padang estudyante nga babae, nga napadasan na kanon, tina-check-in, napadasan na kanon timayok, tayok. Deta, inapalak mo ten. Iso nga di awisan na ko ni Densyo, nga check-in kami, detan. Nga iso tinakatundayan, terapahap ko nakapagturpus iti kolehyo. Kastamat ten kini Densyo. Takapilitan ni di Manong Nemi, agsikugak, ang lakit intaray na ko na ang inyawid siya balay da. Nagasawa kami nga din na oras ka ni Densyo, Manong. Pinagtungpalan na, nagipagnaid kami kininanang.
Tasyak laing idin ti awan ti asawa na, tasyak nga rod ti buridek. Ta kinaykayat ko tinakidnan na kininanang, kinti makidan na iti katugangag. Nagtungbalan naman ng nemi, nag-tricycle driver ang makipaspasada ni Densyo. Ken, simbrek pa rin iti construction manon nemi. Di magbinasan na alisto nakasusuro iti construction, nagbalinin nga masun. Dakkelen ti sweldo na, saanin, dakkelen ng piyun ako na. Ibas ngay ko manong name iti muna nga anak mi, ni Densyo Jr. Mariknak tirigat. No kasta manong name nga overrect ni June kat mabanak may karoba. Umapapalak karigit karoba mi gabata. Adang bukod na nga balay. Napintas manong name di kiti alikaman na. No kasta nga gamit akong dito balay mismisuta. Ano man nanda kami suot mo. Nanang umapapalak karigit karoba to yung napintas ti biyag na. Ganda kumat pinanunod mo. Sakbay nga inted mo ti amin mo ka na asawa nga ni Densyo. Si kalaing idin ti pagbasbasay kiti college. Nga manat inaramid mo. Kakaiso na nga si kakumalaing ti makaredwar ka na kayo nga kakapsat. Kanyam awan. Di ka kakapsat mo. Kastaman laking ka. Nakasigog ni manong mo nga Berto. Ni matmanang mo nga Merly, anat na pasama. Nagsikog. Kaslamat manang kang ka. Ay, apo. Malagib ko manin di amayo. Nagkariak idi, kinitatangyo. Hindi masaksakit nga nandanin matay. Ngay karagatak kayo nga pagbasahan nga anak ko. Ang nandat na pasama. Ay, buhay. Magbabawi ang rod nan. Nuwapay nga sangko intorpos ti kurso. May sako maitang nga maestra. Nakituan. Itatanga ro nagtagtagibig ka. Baka mandamdama. Endo nagtarayin ni John. Baga, agsabol ka tumanin tinaalsem. Hoy, no aganak kan doon iti may kadwa, kat babae, aglay kat kan doon, nagri kat tagtarakan, nagri kat agaywan. No, muna kat tsak, tika nga agaywan, kung sila kat napapanam. Aging gaman ng name nga imuson dagiti mapan agtrabaho iti abroad. Dagiti TH, mapan iti Singapore, Hong Kong, iti Kuwait, Saudi Arabia. Kastamatan manong name dagiti lalaki, skilled workers, nga mapan iti Saudi kanda dumapay. Nagsikugak, kalpasan, manong name, nga dantalo nga tawan ni Joan, kad babae, timpas ngay ko ni Karen. Yung kalikagong kong rodan tinagpalaygit at nagastagat saan ako nagsikong. Kasukik lata manong name itirigat. Wen, nanaruna katag mixed feeding hak. Awan-awan itubog dati barukong ko mano. Naginginat gatas. Sa ni June manong name, talo tawanan, agad gatas pa lang. Ipisong niya, pusing. Hanyo nga mina pagkagatasan ng John, isopay nga paggastusan. Isumati sa pulan na lang. Ano matindi makan na? Hanyo pagkagatasan na. Ay, hapon nagrigat tibiyag. Dato ko matipin ang panunot mo, hindi. Kinam na balay tayo, marmar po gan arig na. Dati ko mapiti may sa panunutin nyo. Awanin sa bali pa kapag ganan yun to dito, no saan nga ti family house tayo. Manong nemi ti may sangal daw, inawis na ni Maritina. Oy, umay ka to No to'y, jabalay. Tapay. Padispedita party kabi Apes yun ni parim nga Tomas. Naprobaran di papeles na ang ba nagtrabaho di Saudi. Basta. Dato ko mamati panunutin ni Densyo. Awan sa hilig na Kata pa yan, di mo pag-apply ng pagalikan. Makalaan mi ko ang ratikastusan mi. Kit umutang kayo Da kayo mara, umutang kayo? Da masit inutang mi, hanggang sa ang iso amin.
Adamot duwa nga motorsiklo niya. Na lakay ko. Duwa nga tricycle. Inlako na di maysa. Sa nakasaldo di maysa. Sa dagatang ba yun nagsayang. Ano nga sayang? Wag ada doon tumit tricycle mi manin. Mas pagarikan. Dadun to ni Tomas sa abroad. No siya nga tati mapan agtrabaho nga sa DH. Nagbabasit pa kita anak mo. Talo pala tawon ni John. Sa umpay sa tawon ni Karen. Damat ni Nana. Oh, nagrigat ti kasta. Nigat din siya nga asawam ti baunam. Pimpintas. Manong na mi kaduwak ni Adencio agraman ka ni John nabati ni Karen ta inaywanan ni Nanang na pag kami nakiparty. Naitipon ni Dencio karagitipada lang nga lalaking agiinom kinagpupulutan. Nangrugin di po ni manong na mi nangan kami kini John. Nabati pa lang manong na mi ni Dencio. Ito yun. Mare, ako kayo gumangkanat. Magkikadkad pa lang kata kami ni paring Dencio. Paring Tomas, alo ko yung mangkidita, mapanunot naman ti sumurot kang kay Habrod. Agad mamalin naman ti sumaron no. Baka 2 bulan, 3 bulan ko sa diagad, baka no, sumaron naman ni Pari Dencio. Nakainom ni Dencio manong name idi agawid. Araraw ko pa naktiloko. Saanin nga mabalin? Saan nga mabalin? Mabalinin. Mano ang pula na yun. Ganda ni mga katawanin ni Karen. Sa mga pampanunutan, Dencio. Timan pa nagturas ti biyag tayo, ti panunutan da. Manong sweldo makasamason? Hango manay, para kada tayo. Di kahit ko kumamit kat dito balay tayo. Awan ti sa bali ang tawid dito ito no sanga siyak. Ang bursak ti burdek. Gatay, mapinis ko manayunan ti kwarto. Matailsan ti datar, mapalitadaan, ti ruwarken uneg, pumintas mo ti tawa. At ako mamat divider, nga paggaranti TV, stereo, ken, at ako mamat rep tayo, napintas ng lamisaan, mapintas tayo kumamat di dalikan. Sala nga may isang partner. Tayo ma-oven. Timandan ti takkel nga rep. At ako mamat bukod tayo nga lugan. Dencio, awang ka din tarapa mo. Tinugot to ito, tinurugan na kon. Siririing nga. Adayamat maturog nga mga apros na barokong mo. Dencio, tapos numalipatan ti problema. Di ba? Kang kanayin mo yung pagbaga? Ore ka sa rotrigat ti panagbiag. No aglin na ilot ha. No tumayok ti tragsak at malipatan sa tagapaman ng problema. Agbati kayo kadagitan naktang. Tagaplaya ka pa nagtrabaho di Hong Kong. Di ka matalyaw amang paano ka nagitubing. Awang kaskan kamat lang mga awir ka dakwada. Si ka nga taga abroad. Pangalak na gastusay. Kat umutang tayo Dagiti naganak ka, dagiti kakapsat mo, di kagpatulong. Padak matida nga, mabalinda. Bayam, kasaritak to ni pari tante. No, kaya't natagpautang, di mapanag siya, bro. Talaga? Kag talaga kaya mo nagtrabaho dyan, bro. Masun ka, skilled worker, doon kita example iti, nga masun iti Saudi. So nga rin ako na, kasaritak to ni paring tante, barbaring no, at may recommender na nga recruiter, di, agaplayak. Peso? Uy. Sige nga rin. Basta itong palim ha, agabroad ka, hanggang trabaho dyan abroad. Uy. Basta magustuhan ako. Then siyo, sabi ko maka
trabaho ka matid siya abroad. Kaslak lang na ikan itinamnama manong name iti dayta nga panagsarita mi kanidensyo. Kanin patungpal na agpay sumanong. When? Aduda kat ni parang tante manong name iti nangilakad no kasanuda nga makapan iti abroad. Ano kanot ka mamuna manong name nga recruiter. Nagrupot nga ro ti asawa kiti may sa nga sardam. Papanan nyo? Di Manila. Nga mag-apply. Ang ko sa mga kwarta. Kata, mapagkabay lang at anat masapol, agsubli kam tumut lang dito, tapno, agiremedyo. Apay kasla ka lang duha-duha. Anang duha-duha. Basta ha, uwan, pagkatalaga may kakaisuna nga, the interest ko nga abroad. Adot ay kayat ngalain nga skilled worker sa Saudi. Nagpamanila nga rod manong nemi ni Dencio may sa dua makalawas manong. Sa nagsubli. O ana, kumusta? Naka-passport kami. Nagi, kata, nagaliston. Wala ta, nadya nga rod recruiter at nga tinahamon. O, dito sa passport ko niya. Di problema ita. Nadya maidahon. Mano? 50,000. Sus, natakalan. Sakto ka na yunan. No, adakam doon sa Jabron. Agremedyo ti 50,000. Pangalan na nga rin nga eh. Papantaw mo tanga. At anong rekomendar nga karoba mi manong name ti may sa nga bakod nga agpapautang ka no. Tuwa ka mga kasama manong name tanapan. Siya hangat masapul yo. Dakay ko manang, nana ko na. Ay, manang, kung naklatan na mo. Hindi pa nakita kita. Basit sama di diferensya tawan ta. Nana ko na, katayb ko siguro ni nanang mo. O may kam kumuumutang. Sunod na yung baga ka na kayo nagpapautang. Diyan ka ro ba mi manang? Amoyo ka din nga nagpalit interest ka daw dawate. Halakid din 20%. Magkada 20%. 10%. Ano nun nyo? Pag-abroad ko na ito asawak, manang. Nakasagana kan nga naka-schedule yung flight mo. Saan pa yun? No? May itan nagkulagit 50,000 manang kita. Sino recruiter mo? Sa Manila. Ado kami. Di ka 50,000 ti alan nyo. At mabalin yung equaliteral. Awan manang eh. Kasanunod saan kayo makabayan? Anong artiguyodek? At bakam, nuwang, at tricycle mo, unuan niya. Awan. Kasanunod gumutang kita. Bayatak tumadlang pa man makadano nagsadya abroad. Umuna nga sweldo, may kadwa. Isod mo ito yun ha. Okay. Magaramit na nga tika sarwatan. Ya? Kaya masabol nga da abogado. Mang pirma. Ha? Manong name at tinawagan na diya mo nagpapesong abogado. Point. At damat kasuratan ng pakpakita ta kanya kada kami manong binasa mi. Manong name nung kanusahan kami nga makabayan. Guyudan dati mabalinda guyudan. Na manang tilaing family house mi ti mabilin nga. Mabalin mi ba't na alain no ka na dyan nga balayan, tapaupaang, paupaak.
Nugas pagarigan. Pag naedan nga runukan. O, at magdalaga makit. Makamayad naman. Ikis lang nga saan ta makamayad. No makapanag, nagsuldo ka, idiretso tang ininutan, mamindwa siguro, mamindlo. Dapat dito yung kondisyon. Kalbasan ti balay, umay mo pa ikaro. Ano yan? Ikaro nga. Nagkakatulong dito balay. Dakil mo ti balay mi, manang. Agad go umanay nga rod kas pagarigan. Talata ka na kayo Kahit siya pirmahan dahil Kat itod kumad ka na kayo 50,000. Manong Nemi agduha-duha kidi. Tagal na nga rin na. Ngam ti asawak Manong Nemi itimunan nga nagpirma. Densyo, ang mga no, ti bagdanagam na makapanak. 2 bulan lang. Una 3 bulan, mabayadan ta. Agtalent kasi di balay, agtultuloy nga da balay tayo. Nagpirma akmat Manong Nemi. Diyos ko, ti ayat ko lang ang kabrod. Nagkigasang-gasat ako. Nasaan ko yung bagbaga kininanang Manong Nemi nga ti balay, ti may sana ipusta. Yung kaso lang nasaan kami na makabayad. Ngayon di mamatik Manong Nemi ka talaga makabayad kami at ang makapan ti asawa.
pasensya kayo, papagayam ta santay nga napupuutan nga nagmadigayam na ti sound tayo, ya? At doon kita pasama ka kunada, no? Siguro ka da limasak nga kuton mo. Anyaman ng insekto nga masit, nga nang disturbo dati connection tayo. Ya? Ngay data, ay no tapok lang mangdip kasta ka talaga nga ada diferensya. Anyway, kada kita'y hanunay nga naawatan nga pasad dati pakasaritaan ni pagayam nga karing ni Karing kadadaan ni tiya duwang anak na June kini Karen naapal. Ni Densyo ang asawa na may isang masun, skilled worker. Apal ni Karing at asawa na taga-broadmet. So nga napamad sa Manila, kahit nakaalan ti passport na, kasapulan na ti 50,000 ipauna na kano kada jay agency, wano recruitment agency. Tapos ni kasta kat makapanang nga mapanagtrabaho di Saudi. Di makadakas, di may isang bakit, nagpapautang 10% at interest na, at gamot tao mat mabalindang collateral. Di balay da nga ano na pindas. Nga in kaso nga saan nga makabaya, handa makabayad, papanawon da iday di balay, kat sudan aking kukan di balay, sa mabanda pa ikaro, nga agbaling nga katulong. Nagpirma dagat dito yan, nga ituloy tayo. Tapos maaladan ti 50,000 pesos. Manong nemi, ada pa nagdanag ko. Numampay alalaayan na ni Densyo. Awan ti pagdanagam. Diba? Sikat mangidurudurong kanya kang gabron? Oh, mapanakon. Adaramatikon. Engkamin. Sino nagli kakadwang nakalugaran tayo? Ni parang tante ti mesa. Parang tante. Oh. Sa ni Kusme. Amom ni Kusme. Katrabaho ang patlaan. Digdigan ito dalong makadwayo. Kita nadano mi sa Manila, ang taga Pangasinan, ang taga Visayas, Mindanao. Manong nemi pinalubusak nga road ti asawa. When? Iriday ta, parang palubos ko, nakairot, di ba, nangarakop ko kenkuha na kaslakayat kong igawid. Abay, nakairot, irakop mo kanya. Then siyo, agipawit ka nga daw sa, when? Kaya nagsurat ka. When? Ana, kasalanganin ka. Ganamda kita anak mo. Naroon na kayo ni John. John? Tay. Ayawanam ni ading mo, ha? Samo nga yung pabuso ilatama yung pinsan kininanang mo. Kastamat tayong kinilulam. Ha? Yan ang hangkag lukloko. Ganton, igatang ko't ay ayam ko. Kasi lagi ni Oscar, tay... Juan, tayo nakda paring tumas ka ni Yatina. Agi pa po uitan sa gadi. Agi pa po uitan. Kat ni makumadrip Tina. Basta agpauit nila kayo na. Mamamutag shopping. Ikatangan na dagiti anak na iti arwatan da nga baro ay ayam kanda dumapay. Sa maysa. Nukas ka sa no kanulain ka talaga nga binulan nga da makiran na nga arikamen da. Kastan tumatalamidan tayo. Ha? Binulan nga ipauitak. Kaya mabayadan tayo ito utang tayo. Agad siyempre, urugyan tayo tumatay na papintasyan natin ng balay. Kaya dumapay nga kasapulan tayo. Inakon. Nanang, Nensyo. Pagigit kita yun, nagitigi na. Sakti kirumang kakitain data. Medyo nakapsutak mo. O, pag naragan nyo, nanang, tapos kasanulaing, noon yaman timarik na yung sakit. Padoktor kayo. Tapos nagastagad sumalunat kayo pailaan. Malakad sa nanad ka nga rod, Densyo, Barok. Nanang. Sige na ko. Densyo. Nagsusurat ka. Ang poet ka, uwan.
Manong name iti amok idi kat umay palaing agbaka agsubli no kasta ngem saan mi nga nauray pa manong name. Siguro ni naman namin latan manong name nga talaga nga nakapanen sa di Saudi ti asawa. Nagururay ak manong name iti surat ken pakaamuna nga agpawitan ni Suna. Makabulanan tinapalabas manong. Nagururay ka. Awan pa'y surat na. Awan pa'y pakaamon ti asawam. Awan pa'y nang. Baka saan nga siguro ka nakatayab. Baka na-istambay na pala dyan Manila. Siya kit orahin pa may sabulan. May duwa nga bulan. Kaskas ding matin na akong pakamuna manong. Diyos ko, nagdanag ako na. Nagigaman ng nemi, may nga kotse nga nagsarding di sango ti balay. Nakikitak tinulok ba nga bakit nga nakautangan mi ti 50,000. Nagdanag ako na. Ay, kamustaan? Di kayo man lang maura yan kitag duwang bulanin. Sampay nga nagpawit ti asawa at manang. Ngayon nakadano na yun. Awang mo't pa'y naawat mo nga surat na. Pagloko na yung asawa mo, no kasta. Dito ka dito balayo. Una na. Ay manang. Mapapindas na ito kat maya. Baling kung tumot na papintasin. Dito nagagayam ko kayo. Saan? Kukwati, akin daga dito yung batog nga bengkag kinang talon. Nagdisukal dito hanyong upaan. Saan manang? Ay, dumanong ka dito, oneg. Simbrek manong nemi. Inimamok kininanang. Ay, suti nakautangan nyo. Una nang. Kahit, nung saan ka mga makabayan, mapapanaw tayo dito nga balay nanang. Anya! Anya tagat mo kasawan? Tawang mati mabalil nga ipusta na ito yung anak mo kamsan. Ano din ito ibalayo. Saan nga balay? Handa nga balay ito. Balay ko na ito Nanang, tiamo kami nga makabayad kami nga dagos. Kan mabaling ka di manang nga. Ikan nakampay ti may isang bulan. Sa amin turog yan nga bayad ng ti utang mi. Baring no, agipaw ito midlangin ti asawak. Baring no, baka kami no, saan pa nga nagsweldo. Iso nga, talagang sa anak ba't nga narigat ka sa salita? May sabi nga bulan. Kung mas pagkarigan, saan yung mabayadan? Marugyan na mabayadan. Mabalin yun itong tagbakwit. Pumanaw ito na ito nga balay. Ay, saan nga mabalin? Ha! Ada kasuratan nga pinirmaan na kita anak mo kamsat. Balay ko na ito Apin nga. Agad no kas magarigan ta. Saan nga na ito nga balay? Umay ka matagbaling nga katulong iti balay. Manong nga taon siguro agad mabayadam. Baka no sa nga pulong nga taon, samon to pala mabayadan. Apin nga nagnaknakam ka kami nang tingimit kami kunan ni Densyo kat makapan kan makabayad. Maging ganay ta. Nang oras kat may sapay abulan ti pawayway. Baring no agpawit tumutlahingan ni Densyo. Kasta unay, di ba nagdandanag ko? Kan kastamatan nga ba nagsangsangit ko na? Taawan kat awan matlaingin oris ang kabiligis laing nga pakaamo no sa din itante ayan ni Densyo. Napanak manong nami itibalay da kusme akatrabahuan na idi. No mampay adayo manong naming karigatak tinapan sa jay. Nagasaritak ti asawa na. Kit umayak kumamit makidamag kan ka kapsat.
Taore siya ka. Manipo di nagpamanila da. Nga, awit ta di kwarta nga, itad na ti agency. Saan pa nga nagsusurat ni Kusme? Ano kasta? Agpapada tayo. Ni tante nga ta. Among ka balay da tante. Napanak mo ten. Ngayon kasta mati sa uti asawa na. Diyos ko. Anang araw doon tinapasamak ka na iti talo. Ti asawam ken kasta mati kini tante. Kalbasan ti makabulan, manunemi talon kabulan, kaskas din nga awan ti makaambo ti asawa. Manunemi. Rinudgyakon. Tinapan nagkatulong iti balay, tinakautangan mi manunemi. Nanang, makamuking urod ka na kiti anak ko. Susapo tala maaramid mo. Nanang, kahit ko lang mati. Umasenso. Dato nga ita ti klase ti asenso. Impos tayo pa natin balay ko. Nagloko ko yun. Nanang timot kami ko na ni Densyo kat talaga nga makadanon ka na, makabayad kami. Imbes ko mga umasenso kayo. Maidagal matibiyag yun. Kinaman na kita anak mo. Gusto ko na ti apal na kanag ti padagobing nga. Ada may gatang ti ayam da. May gatang iti barong arwaten da. Nay, Diyon anak, papanan nyo? Ikaro, ti utang ni tatang iyo. Utang nga niya. Saan mo palang mawatan anak? Maan mawatak, imutang kayo. Tapos di kastakit makapan ni tatang ijay. Saudi, nga maging gana ita, di matlangin nagpawit ni tatang. Apay ngamin, dadadya ka mo. At nakadidakas ka napasamak ni tatang ko. Amangan no, pinataydan. Sabi ko matasahanan ako. Sabi ko matagsubling tumpit na damayo. Sabi ko Manong Nemi, sobramat teraramiden da. Gaputa. Tiamok idi Manong Nemi, kat agbali na kakatulong iti balay, iti bakit abalasang agpapautang. Ngam sa bali mat tinangisarkan ta kanyak Manong Nemi. Insaragdag iti may sa nga restaurant nga kukwa, iti bakit agpapautang. Kat ito'y Manong Nemi, nga nagdagsin trabaho kabuta. Diyos ko, nakadadung, mabalin ko inawan. Amin matan Manong Nemi, nga ibagada, aw matan ti inanak. Basta unin di pa nagsangsangit ko Manong Nemi. Nagkarumatan di gito'y kunak tinakam ko. Di nagpahin pagawiden. Kahit kung nasarungkaran na kita anak ko na. Aging ka nagliblibasak Manong Nemi kahit ko lang masarungkaran na kita bing. Handakan. Nanang. Pikas at langam. O pa'y makabulan nga malagtrabaho si Jai. Imres ka. Nagdagsan di ba't patrabaho da. Kinsan na kapag ginanain. Nagloko mo sa tikas-tikas biyagaya. Kailang amin aramitin nyo. Apig amin nga. Kumusta na kita anak ko? Agad naman na nagay-ayam. Hindi mapangko sa pulin ni Manong Nemi. June? Adan sakpit mo kang kanin. Mabisin kami kini ading. Nakatungtunggurit kayo. Nagdigos kayo. Nagdigos kami ta ading. Nagdigos kami. Didigos ko ni ading. Ang nagayayam kay manin. Awang pa'y pawit ni tatang. Nang apay nga hanggang gawawit. May liliw kami ka. May liliw kami pa kay ni tatang. Nagungongit ni Lola. Bautan na kami no ka.
Mabuotin na kayo? Uwen, dito iba sa akak, dito pa bukot ko. Abe ngamin, dalabasit, mandi nga, basol ko, jak lang maiyawat ng dakos si kayat ni Lola. Mautin na. Diyos ko ya. Alagawin tayo ng ako. Agawin tayo. May saal daw manong naming sana kasi trabaho. Nikit, ang dami din pulis ng umay magtiliw kanya. Sir, ano di basol ko? Binaon na kami ni Mr. Fernandez. Anak ano, ikarkarong nga utang yun. Hindi ka kanumatin sumuring ang trabaho. Kaya dahil natin nagtutulagan nyo. So, ang nagpatulong ka na kami ng polis. Nakarigrigat kami ti patrabaho da. Awang baitid da nga ina na. Alam ko, misis. Anang aron. Ba inyo, sir? Intun bigat. Intun bigat layangan nga subyak sa dyan. Kinunaklatan manong name kat napanak. Kinasarita ka mismo manong name ni Miss Fernandez. Manang, mabaling ka din nga. Ada may ito din nga oras na pa nagtrabaho. Kanadamat pa na ginanga. Kapag reklamo ka. Di mo kaya nga lalisto kung may karom, ti utang yo? Kasano? Mano nga bulan? Ano nga bulan? Taon. Mano ti sweldo, minti ba isang bulan? Mano nga minti yung nga sweldo? Oo, beti saritahan tayo kasta. Basta nagtrabaho ka. Maanyat may edad kang katrabaho, arabiden. No saan mo mat nga arabiden, ha? Laglag pa yung mga takasuratan ng pirmaan nyo. Mabaling kayo nga pagtalawin di balay yo. Tapapintasig na jay, paupaak. Sige, nagtrabaho ako nga rin. Manong na yung minakapimpiman ti kasasaad mi nga gina. Iliblibas ko lahat no ka manong na yung timapan mangbisita kadigiti anak ko. Dapat no lahat kumusta gina. Tumawenin manong na yung aumat lahat ti pakaamo ti asawa. Tumawenin ang tanda matan tumawen nga karkarok manong na yung di ba nagtrabaho ka on sweldo na. Ni nanang manunay, hindi mangin remedyo, tap na adda isaan da, nga kanenda nga gapo. Napayagan manunay, nga dyak na igatangan, ti barong arwaten, dagiti anak ko, tapanghalak nga ron. Umapapal da lang manunay, kadagiti padadang umping. Gengga manunay, napanak kita yan da Maritina. Na asawa ni Paring Tomas. Mare. Ay! Bakit kimutong kapatid ka rin? Dila madagdakamat ni Paring Tomas, di surat na no. Agsurat ka na kayo. Nanunakit kita na ni Densyo ang asawak sa Saudi. Awamat. Nasaludsod ko pa na minsan. Ngayon ti sungbat na naglawa ka no ti Saudi. Tabay talaga nga awan nga hanggang susuratan. Saan? Ay, napasamak kang kuhanan. Nagkakaase ka mat kumadre. Huwag na ron. Ti asawak, binulan nga, kipatulod. Mapangkoy karkaro ti utang mi. Nagrigat. Aglilibasak pa nga may mga sarong kar, anak ko. Tanong saan ko nga, no saan ko agtrabaho. Mga no, papanahon ta kami ti balay mi. Saan ta ka basta mapanaw? Ito nga pinirma mi kasuratan eh. Nga da abogado. Di lang maasyan mo nga bakit eh, kung nagpautang ka na kayo. Di na lang nga maawatan ng sitwasyon. Kahit ko ti umasenso. Ang gasto mo tin tinapasama. Napyo kumamat no agsurat, kumamat ti asawak, tapos saan ka madandanagan. No, niya itan tinapasamak kang kuana.
Nabanak man rin manong name ti ayan ti balay da kusme kas di mat nganuan niya ti problema. Problema kas tama ti problema da. Iso na laing manong name tatakdakkel ti problema. Nakautang dakkel isuda. Kabagyan da kanulang kang ti nakautangan da. Handa mat agsingsingir at maawatan da mat ti sitwasyon. Awan mat ti kasuratan nga pinirmaan da manong name. Bila babawik manong name nga napanit da nga paket abalasang. Nabanak man na nagtrabaho manong name kapilitan na kasta. Naging ka. Ngiti may sangal daw manong name. Imay ninanang di manon ito pagtrabaho ng restaurant. Apa nang? Nadanawat ko nga surat. Naggapukin ni Densyo. Anya? Gabot na inagad kan ka. Saan ko linukluk ta na? Dito ni. Oo, ba't di pa kakitaan no? Ano nga lugar ti nagkapuan na? Anong awan? Dito ni. Tatak. Isabela? Ano sa Isabela, tasawak? Luktam kitin di basahin. Manong nimik tagtagar ti imak. Nang lukat, ng tigis ti sobra sa kanduwar ti papel. Ang babalaing manong nimit na isurat. Ken ka, karing. Ken kadagiti duwangan nakta. Kaninanang. Pakawanan dak. Tay talangan taturad kong agsurat. Adakam dito Isabela. Kaduak na paridensyo. Ay paridensyo. Siya kani densyo. Ni Cosme kani parang tante. Nadingitik ng mga ibaga. Nga. Napikay kami. Pik recruiter. Tinangita dadmit kwarta. Iti mamon mi. Nga pik recruiter. Sinapol mi. Tapos narikas takit alaim mi ti kwarta intad mi. Ngayon sa amin matay na nasap sa bulan. Adang ibaga, nga da di Pangasinan, napang kami. Adang ibaga, nga da di Isabela, awam ben. Hirap rapi mi tagtab-trabaho, tapno lang ang takwarta. Napagbiyak mi. Pasensyakan. Noon yaman ti problema mo dita. Awanan ti rupak. Nga agawid dita. Gabong arod ti kasto nga napasamak. Karing, ananusam di kita anak ta. Agawid ak tumitlahin. Barbarin no. Agbalegi kami kanagit duwa nga kagayim ko. Itipanggap mi nga ramidan. Manong name kararubos di kiti luwak kabayatan nga basbasahay. Tinailanad iti da itang surat. Nanang, napik, biktima, dadensyo, ada kita fake recruiter. Kinapay ko mga oras nga saan nga gawin, tapos saan nga madunagan. Kaniso kumat magikaro ka na kita utang na. Nga indad na ka na nga fake recruiter. Subalitak na lang. Oo, matinggabi na dito yung address na. Kasano nga ito pang sumbalit ko kinkwana? Nagloko matdada nga asawa mo. Gawid ko man, tapos nakas na kita, isot mang sumbalit sa problema yo. Sika din nagikarkaro ka na kwarta nga, inutang yo. Maring nagsurat tumanin ng, sige nang, ituloy ko tagubra. Ay, po, ay. Kasi gawid ang karodan, kat na imbawis ka lang na gito ubing. Iti karuba. Nagdinamag iti lugar mi manon name iti napasamak kariti talo. Ti asawak ni paring Kusme ni paring tante. Lukas tang sumarong karak iti yan da Kusme manon name duwa kanumaten ti surat nga naawat ti asawa na. Kastamat ti tante. Nagpagpada kami manunay, may papada kami nga saan kami makapagsubalit.
tao mo, iti magitid nga return address. Iti may kadwa nga surat, manong name iti asawak, kagayan mo ti anak, sut iti tatak ti sobre. Kunana iti surat na, basilangin na panahon bakit? Agawid akton. Mabayadak tumatlaing ti utang ta. Pasensyakan. Noan yaman ti mapaspasamak dita, mamok to lang ang mamuhan. Saan ka makapagsubalit? Gabotawan ti permanent ng address fee. Agakar-akar kami. Manong nemi, adun nga rigat mi. Masasya na kung kadagitan nak ko, manong nemi. Agduwa nga tawanan, sipod nagpukaw ti asawa. Ti pagpintasan na manong nemi kat adan, pakaamo nga adda isuna dito Pilipinas, nga umat lang ti dakas nga napasamak ken kuana. Intultulo ko nga rod manong nemi tinapan nagtrabaho nga awan ti sweldo na. Muen, inananusak, nagkanak mo lang tisang gamasit nga namnama, agsipod tamo ko na sa dinut ayan ti asawa. Nga nasyat mo lang kasasad na numampay. Awanin manong nemi iti arapaap na makapan iti abroad, kamortikas diya nga napasama. Biyang ko latamat yung mapapal manong nemi kadagiti nasyat latang mas asenso ti biyagda, na naruna manong nemi kini Maritina. So talaga napintas ka no ti trabaho ni paring Tomas si Saudi. Overtime kanupay, takanupay extra job na. Dalarga po na manong nemi nga pimintas na namin pinsan ti balayda, kompleton ti alkama. Ay, nakadadun na kita apalak manong nemi. No, apay mat nga ti asawak, biktima ka na kita illegal nga recruiter. Manong nemi, kinidaw ko ta bakit nga balasang nga nakautangan mi nga pangkusarong karan dagiti anak ko nga umyanak sa jay. Pinalubusan nakbad manong. Kadeta, nakaedak dagiti anak ko. Maturok tayo anak ko. Nang, tuan bigat, awang kanto manen. Paspasang petenda ka, saan ka nga mauray. Nakaungit ni Lola. Ananusan niyo ni Lola yo? O mat sa bali nga mga iwan ka na kayo. Apay nga namin nasamit langin nga gawit ng tatang. Saudi ko na na. Mangipawit at tuti kwarta yung gatang mo, ay ayam mo, ay ayam nyo, kinarwatin nyo, kinading mo, kunana idi. Dandanik pa yung nagbasa. Anak, naman, sumrekan doon iti kinder. When sige. Barbaring no, sumangpit tumatlan ni tatang yun. Iti mas ikadidimit lang harabi manong nemi parbangon, idagdag tugtugtug itiri daw. Sabat na makapuot ni nanang, siyang sakti mangon nga, anapan na iti asidig tiri daw, tapno amok na sunatugtugtug kat parbangon. Sino dayta? Sino dayta? Karing, di Densyo dayto eh. Ilukat mo tiri daw. Densyo? Ilukat ko nga dagos manong nemi. Densyo ka ba siya? Densyo? Sumrek ako na. Densyo? Adakan? Owen. Apay, nagkapuam. Diya Saudi. Diya Saudi long. Nga Saudi. Imbag man tas nagamit ka. Awan tirupak. Nga isarang ko ka kita kalugaran tayo eh. Amo na ta. No kasta nag-iinom kami dikit. Saan ko mat na maliklikan ti aglastog. Nasaudi buyak tumatin. Papindasig na ito yung balaya. Manarod. Imbag man nga rin na paano mong tinagawid. Amam ka din nga kakaasya kang kakarkaro ti utang ta.
Mapa nagagubra, agduan nga tawan gagubra nga on sweldo. Imbagdada ni nanang baka mo ka nagit anak ta. Duamat nga tawan nga saan nga nagisiburo nagit anak ta itaruatin da. Umapapal dalang ka rin di pa ng ubing. Ima-ima kang simang pet. Dabag ko dito baro ha, mabiglang danalain. Ay, sa nga bahag, manong nemi. Dito din di bagmumit lang ah. Kitso. Anat naganang arwatan. Ken lokatan. Ano bang lokatak ko ma? Irawar ko dagiti murang mo. Linukatak manong nemi. Nakiktutak. Ano dagito eh? Nagadunga kwarta? Binanda na kwarta? Shhh! Tagtagari. Densyo, nag-hold up kayo? Kahit yung agawid nga do kwarta na? Nag-hold up kayo? Saan ka rin nagtagtagari? Ang mga mangnig-tigit ka roba. Yung karik namin nga, sa klagawid, no doon kwartak. Nga, pagbayad ti utang, kan papampintas ka dito ng balay, kumpleto talikaman, kan mangisibro kayo, pinapipintas ng rawatin. Nangalam ti kwarta nga do. Sabon nga sa lutsudan pa. Diyos ko, baka dinakaw yo. Basta sabon nga sa lutsudan pa. Importante kat adan dito kwarta. Tamaturo ken. Ken, ada pala oras na parbangon. Di ka mailaw kanyak. Tensyo. Ang danaga naklat. Ano ka pala pakananaga? Adda akon. No di mo ibagat nagkapon di kwarta. Sa anak nga, agtal na. Madamdaman to ibagat kan ka. I miss you. Manong nemikas kasi din saan nagtal na ti panunod ko. Ngayon di maarusan tiriknak, manong nemi, mailiwak mat siyempre. Agduwa na surukin nga duwa nga tawen, manong. Apagapaman nga nalipatak ti problema. Ti question mark do sa dilut ng halaan, manong nemi ni Tensyo ti aduwa kwarta. Natsaklaan mo naman nunay jay. Nakabandel na sa 100,000, manong nemi, tinagyan ti may sabandel. No, shhh. Ano pang panunutin? Madama ka rumansaan sa bali mo tibagbag. Tensyo, I miss you. Kabigatan na manong nemi kas taunay ti ayat dagiti anak ko di makidaran ni tatang da. Ni tatang, naging gatang may ayam ko. Mamikat tayo. Kalbasan na. Ako kuyog tayo nga mapanag-shopping. Ay, kasta ka ditang uwan. Ay, Densyo, nanang. Apilap na panam. Kita ba nagdisaw din nanang? Doon katawan ko. Nalpasan ti kontrata kasi ang dako dito eh. Idula amin ni bagbagam. Saudi. Di mo katika mo nakasod trigat ti asawam, ti anak ko, nga nangikaro ti utang yo. Sa nga bali nanang, mabayadan rin, nga mabanag magtrabaho. Kwantaan tayo, nung manong tawin mo nung bulan nga nagtrabaho, nga sweldo na, sunto ti maksay ka na di 500, o no 50,000, kan di interest na. Baka di interest na alaang agad, hanpay nga na ikaro ti asawam. Nagkukuyog kami nga road manong nami ni nanang tinabati dito balay. Napang kami ti syudad. Nagpang kami manong nami ti mul. Kastahon iti ayat manong nami di kiti anak ko. Buhen, gabuta, magagatang dan kadikayat da nga ay ayam, arwaten, sapatos, kanda dumapay. Sanangan kami manong nami ti restaurant. Buong, kastahon iti ayat di kiti doha. Dagiti kapsat pa nung nemi, dagiti mabuy-buy da iti TV, da mapanda makibuy-buy iti karoba, makikita nga na naimas nga makan, iti chicken joy, kanda dumapay. Maramanandan man nun nemi.
Kalpasan deta, manunay minapang kama mismo iti balay ni Misa Fernandez. Adakang pa'y suwan. Ay, adakan! Wan manang, may kami tapno mabayadan ng ti utang mi. Tapno saan yung tagambun ti asawa. Mano amin ti kurang may. Duwa nga taon nga nagtrabaho ti asawa kada kayo. Hindi pa nagtrabaho na akit na rigat pa'y mabayadan di interest na. 10%, duwa nga taon. Bulan nga ginteres. Nagkaro kami, Miss Fernandez. Barang ko man, no. Sabi ko man, tasamon tumutara. Lak amin dito nga kinaulpit mo ti padam nga tao. Oy, laglagi pa nyo ada kasuratan. Nga pinirmaan nyo. Imbag atasan ko nga ginawid di balayo. Sige manang. Bayadak. Eksakto nga 50,000. Agad di interest na nga. Umunay matan na nga di interest na. Kasi pa nagtrabaho ni bakit ko. Naulpit kami tlaon na yan. Alala. Sige. Basta subli di kwarta. Nangirwar manunay may ti asawak. Wan. May sa bandel na 50,000. Kalikis di ti kwartam. Nag-hold upam. Awan kan dita. Basta adan da kada kayo data kwarta. Awanin ti utang mi. Amangan met, nag-hold up ka. Awanin ti bibiyang mumanang. Basta adan dita, nakabayad kami. Awanin ti utang mi. Hinta yun. Manong nemi Brinugyan Dadensyo iti nang papintas ng renovate ti balay mi manong nemi. Inayaban na lang datante kani Kusme kanila dumapay kakaduada hindi ka nagtrabaho. Eto na. Nagdinamagin manong nemi. Nga dimtengen ni Densyo ngem saan nga nagkapo di Saudi. Nagwaras manong nemi ti haka-haka nga nag-hold up dagiti talo. Tuntunag met ati asawak. Gabuta. Sa bali maten, iti bagbagad kita tataw man ng nemi nga duwandaan kanya. Densyo, agsalita taman. Pangaasim. Ibagam. Iti problema. Noon niya ti plano tayo di sagbay nga agpalang plano na mapanag di Saudi. Mapaspasama kayo. Ha? Nang-open dan ti adjunct account di bangko. Na bangko na giti kwarta. Nangalaan nyo. Abi nga di mo ipudno kanya. Pudno nga dito talaga ti damag nga nag-hold up kayo. Tada ka din na dengyo, iti radyo, nabasa newspaper, nga nag-hold up. Baka no adang sa mila na buya ka namuan. Mabaling ka din ibagam. Bakit? Pagtalayam di ba kinangin mo? Ti kwarta nga da kadatang. Kan ti kwarta da kusme kanitante. Bingay mi na jay. Bingay? Kay Diyosawan alang hada kayo nga taltalo. Tinag-hold up. Bingay mi. Basit pagid di ang. Imanarod. Napian at adda. Namtiawan. Bingay mi nga niya. Bingay nyo nga niya. Bingay mi. Kanapan nagkutkut. Iti balitok. Di ka nagsasot. Hanggang paypayso. Densyo. Kaya't mo lang ang kaluban. Iti kinapudno. Kita makit di kanto lang mamati. Nakadawnon kami sa di kakayan. Nasarakan mi. Di kita'y mapanagsapsapol iti. Di kita'y treasure hunter. Treasure hunter. Timulong kami. Dahang mga talo. Nandiyan. Numampay basit laeng, tinitid ka na kami. Amatli, sanda. Yung tipulos ng awan. Nagpasasaw ka dito, no?
No, da pa nagtalag kan pamatim kanyat. Ikatay mo tanyaman ang panagduha-duang. Ninanang manunay iti masusuron kalagi sa o tita tao. Kahit ninanang matimang salsalangan kanyak. Anya nga na talaga di pudno ha. Nanang babayan nyo lahat at sausaw di tao. Nagpepeso ko nag-hold up da. At ako man di pulis ko may mangtiliw katakwada. Ayan dyan tayo mo, baka nung sapsapulin nila di pulis. Nang, no talaga nga dagas na nagkapunti kwarta, nga adda iti asawak, adda kada kami. Hindi ko mapailangan nga, tininiw da isuna. Ngayon nga man tibagat iti asawam. Nang, nakikapin na kano ka rin iti treasure hunter. Simurot da. Kada niya. Panakabingin da iti kwarta. Di kita ang kot-kot-kot, iti balitok. Hindi kagayan ka no. Kasta nga, ati bagata ka rin iti tataog na bagbag nga hold-upper ka no ti asawam. Hold-upper ka no ti ka manugang ko. Apal dalayang data nanan, ta makita da ni, nakadakdakkel, ganda ni malpas ti balay tayon. Nga numalpas to detan, kompleton to di kita alikamen. Matungpal mo't lang hindi kita arapahap ko nanang. Maka TV tayo ti dakkel nga TV. Maka rep tayo dakkel nga rep. Adan to di kita daduma pa yung alikaman tayo nanang. Tumintas ti silente, ti kudson. Kaya malmalwasan manong naimi ti balay. Detan, nagayapak mo na. Dagiti nag-imbitarak mo ng matap niya kasta kita. Maangay, masapat ti house blessings manong naimi. Inimbitarak mo manong naimi ti pastor, iti barangay mi, tap niya kasta kita. Iso iti mang bless. Kan nagpadaya kami matan. Nakadadudag iti imay manong naimi. Yan, tadudag iti sagana. Ay, karing. Ay, sus, dunya ka matan siya ka. Ano ka dunya? Analat arwatem, hindi. Itatakit na kami binas matan nagit arwatem ka na eh. Kung so aritos ka ba yung ganapin, ay susapo. Talaman madlaw yung matnana. Ay, talaga met na eh. Ay, susapo. Imbaglagad din ata at din siya nga asawang nga nalayang hold up. Nana saan nga nag-hold up? Ay nangalada nga rod. Bayad ti balitok apa nakabagit pambar mo lang deta. No nag-hold up ti asawak, agraman na kadwala. Hindi ko mapailang umay dati niliw. Baka no, nana, mabaling ka din ikatin yung deta nga pamatiyo. Umay ka makidaya, sa palas ti bagbagayo. Ay, susapa pasensya ka na. Matandar manong name ti pamilya da tante ka ni Cosme. Ni Shirley nga asawa ni Cosme manong name in corner ko. Mare, napapindas matin mo balayo. Ay, saan nga balay ti inrantamin di panakabingay ni Cosme. Ano ron? Gumatang kam ti talon. Diya talon, akit diya maapit akit umanay mata makataon nga para kada kami kita do pay may lako. Ay nagsayatan. Ngayon ano ti bagbaga ni parang Cosme nga talaga nga nagkapon ti kwarta di kiti talo. Kasi ti baga na simurot na karagiti namamuda nga treasure hunter. Kita nakasapol na kanun balitok kita di katibingay da. Awan tinakita mga balitok nga inyawid ni Densyo, ay ni Cosme. O may, kadya asawa mo nga eh. Diyan man mo, nadiduldulin na. Manong nemi na kompleto ti alikamen. When? Ken, nabipindas ti rawatin di kiti. Anak mi manong nemi kan magadang dati kayat da kursunada da ngay ayam. Ti asawak manong nemi nakagatang iti dua nga tricycle. Ipaspasada na ti maysa, idinto ti paspasada ti kasinsin na manong nemi ti maysa. Kasi nakasta nagsasango di kiti talo manong nemi no agayab ti asawak kit agiinom da. Dengdengag kita, nang ti bagbagada. Kasi ti baga ni Densyo,
Jack pala malipatan tinaramid na dyan nga recruiter ka na tayo. Pare ko. Awal ti panggip yung amang sapol. Kahit kumapansapulan eh. Babaamon pare. Italik tayo kinapon Diyos. Parmit pa ng loko na ka na tayo. Nakadado tayo ng loko. Ang biyang atat na siya na dyan nga tao. Nung aggapo iti saan nga na siya at kwarta kay gaman na. Imbag ka na tayo ah. Na nagrigatan tayo kwarta nga nataka tayo. Diba? Nagrigat tayo sa mga itibantay. Kalpasan na. Dandanik pa yung nakagat ti ulag. Ha? Kasi ka pare. Dandanik ba't natupakan di agregaan ba to? Di kahit na nga sawin manong naming nga talaga nga napanda nagkutkut iti kayamanan. Napadasan da manong naming nga talaga tinapan iti bantay nga nagala ka iti balitok. Tao mati sa bali nga saritaan da no nag-hold up ta kumahuno na. Dere ka po naman nung naming alim mag-antiriknak. Pinukaw ko, danyaw na pamatik na nagkapo iti likal, iti kwarta, nada iti bangko, ginastos mi iti balay, kaya nagdito nga tricycle. Aging nga, nagtutulagan na iti talo manong nami, nga, agbibingay da, agpagtitipunan da, iti kwartada, tapos digasta kita, agkontrata da, kadagitiya, aniyaman na kontrata nga balay. Apigid din saan? Wan, kayang-kaya naman. Masun ka, carpentry akmat. Yan na talaga, mga hayap tayo, dami tayong architect, mga tayo plano. Sige, alam nyo naman laobra tayo. Nagrigat tricycle eh. Kaya napimpinas nagbaling nga kontraktor. Kasta nga rin tinaramid manong namin nagritalo nga gagayem nga napeke. Illegal recruiter manong nami iti nag-applyan da. Nagkontrata da manong nami dati nga ububrada mo itlaeng kontrata da ka nagiti residential. Malaksi dito ang tricycle manong nami nga paspasada nagiti kabagyan ti asawak. Nagagatang ba yan, ti asawak manong namin ti owner type jeep nga service na. Kasta ko nito nagraksakan, nagkita anak ko. Adilugan tayo nang. At paglugan namin kiniadin ko nga mapanagbasa. No, itulod na kinitatang yun, dagas na kayo. Kasta nga mapanagtrabaho. Kasta nga rin manong namin ti napasamak, nagkakarubatan na kita anak may kaluganda, iluganda ni ti owner type G, asawak, idagas na iti eskwela, sa mabambata nagtrabaho. Nasurukan nga makatawan sipod nagawid ti asawak manong nami kanabakir min, di kiti nas kanabidakir mi. Iti nagsardingan ti tao, ti sao-saoda nga hold up. Ano talaga nga nag-hold up ko man, nagiti talo, manong name, hindi ko mapailang nga domay ng tiliw ka nga pulis sangkari. So nga, numampay sa nga nakadawnon ti asawak iti abroad, manong name, at least, natong palmatlahan ti simple nga rapapo. Ti madaan, tinatalged, kanapintas nga balay, kompleto ka nagiti alikamen. Ada bukod mi nga owner type jeep, ada pa duwa nga tricycle manong naming nga inaldaw nga umay agbang mondri dikiti mangipaspasaka. Datab no sa anak matematiktikan manong naming nga gururay iti oras panaglabas ti oras. Kinasaritak ti asawak tadamat pala na bati nga kwartami ti bangko. Mangipatakdera iti sari-sari store. Manugot met ti asawak manong naming tapno makatulong ang kanong. Manong nemi, anda nakasaga nga kwarta iti bangko nga para iti panagbasan to iti duwang anak ni iti kolehyo. Inaldaw, kinilamos madlata, manong nemi nga da sweldo ti asawak at pa nakabingay na iti kontratain da nga talo nga gagayem ni kusmitante ken ti asawak. Inaldaw madlata, manong nemi malaksit ti Domingo nga daw may ited di kiti mangipaspasada ka nagdito nga tricycle mi iti boundary da 300, 150 kan 150 300 manong name iti may saldaw
Adamat iti makanan siya, manong nemi, ti saris-saris turko, sa iti malam, kata agtuno akmat, manong nemi, ti barbecue, kanda dumapay, o may orderen, dagiti pulutan. Ninanang manong nemi, kas kari idi ni Densyo. Nganuan yaman ti sakit na, chinek up ti doktor, kat agman maintenance ita. Nasalun at pali ni nanang manong nemi, kat takil mati may tulong na kada kami, nagiti trabaho ti unag ti balay, kan kastamaten, ito yung sari-sari stormy. Ito na minsan manong nemi nga nakikaruba ni Maritina. Aray! Ay! Maritina! Sa bali lang iti asenso. Nakdakkel ka na pinpindas ti balay yun, ti balay mo. At dapat lang lakay ko di Saudi. Adupay lang nagiti pagkurangan. E din ito tasika kita. At dapat yung sari-sari store mo. Dua tricycle nyo. Kaya na dapat yung lugan nyo. Sa kontrata nila kayo mo. Idakkel ti sweldo na. Dito siguro ti supapak ti adu nga rik-rikat idi. Duwa nga taon nga nagpukaw ti asawak, mare. Kamusta naman pari Tomas? Agpurgod ton. Apa mo nang bulan taon na dyan na? Kadag 5 nga taon na. Kita mo kit de. Ampay unay tinabakbakir mi. Basta gipawit ngamin nila kay kuya tiket. Shopping dito. Bagkan ka. Uri saan nga nag-Saudi nila kay mo kit ni. Nakarakaraw pa yung nag-Saudi ito. Pakakitaan ng kinabaklang mo. Panakaisagana lang ti masakbayan, mare. Numampay na peket, asawak, ang nakasarak na iti kasgasat na. Nga talagang ang pepeso nga nakakutkot na di balitok. Naban na timulong nga nagalat di balitok. Panakabingin talang na iti kwarta nga na ito kadakwada. Kitamgad lang na ya. O resa mo sa pulon no talaga nga dumdenggan ka tinibang gasan. Na dakis nga damag ko na tayo hindi na napekeda. Ang sinapol dat talaga na ikari. Iso des jay. Kita mo kito sa dinugayan tayo mo no talaga nga dumdenggan ka ti swerte. Nagbaling kami matlatama nung naming na siya at kadikiti kabagyan kan karubami nang runa no at da iyasog da nga problema da pinansyal manong naming at tumultulong kami. Pagkasta manong naming timbasagapsep ti asawak kanyak agramang mateng kininanang. Numampad da pakakitaanen manong naming na si Mayati biagmi kan talaga nakananaman ti masakbayan ni kitiduang anak mi. Sa aming matlatalip-lipatan tumulong. Akas pasat iting kang panagyaman kaniya po Diyos. Tako na ni nanang, iti tutulong mo iti padam nga tao. Saan nga para ka na nga tao? No dagat tulong iti Diyos. Manong nemi nagtultuloy, iti pa nagkukuyog dagiti talo nga gagayem. Ti asawak ni Densyo, ay ni Cosme, kani Tante. Namapay sa matakang kanayon nga ta kontratahin da. Ngem, saan da mapukawan ti kontrata, iti tunggal tawen manong nemi. Mamipasaray maysa, 1-2, kontratahin da, iti maysa nga tawen. Kaya nagtultuloy matlata manong nemi, iti pa ipasada, nagitito nga tricycle mi, ti sari-sari sa store ko, kaniti biya, milalam nga pa nagtunok ka iti barbecue ganda dumapay, nga makano na mapulutan. Adan manunay ti higher grade. Dagiti duang anak mi, da June, kini Karen, manunay mi, kat nakananama, iti maranya ka masagbayan na kita anak mi, awan lakit iti nakana nga mapasamak. Idaw-dawat mi na ita kinapa Diyos. Agalbasan manunay mi, dedi nga pa nakaluko ti asawak, kan panagdandanag ko, iti kaawan na, kalbasan ti panangikarok manunay mi, iti interest na utang mi a kwarta. Si mayat matlayan ti biyak mi. Dahil ito'y manong name iti pagkasalita, karagyaman ak unay ti anos mo, nga nangurnos, kalpasan ngayon nagka-insent kang ka di Italian. Kan sampay ko ma, tadamat na ibatak nga adal, liwliwakan pagsarmingan ti biyak, karagiti pada karimgeg. More power to your program, and God bless. Tuyag yaman nga pagayam mo, Karing. Thank you, Karing. Ito'y panagabrod ni lakay mo ng saan nga nakadanon kaputan na peke.
Ngayon at nasarakan na abalitok. Hindi kagayan. Yeah? Thank you. Iting ka pa ng iburi ti pakasalitaan niyo.